Ayun, so kaya po siya nanginginig ang compressor natin na to dahil ayan, meron po tayong shoutout portion sa bidyong ito sa hulihan po. No, doon ko po ilalagay ang mga nagpa-shoutout nung mga nakaraang video po natin. Ang sabi po nila, i-shoutout sila. So kaya kung gusto nyo rin po magpa-shoutout, no, mag-comment lang po kayo sa baba ng bidyong ito at ilagay nyo kung taga saan kayo, no po, para kumpleto ang ating shoutout. At lagi pong sa hulihan, ano po, kaya panoorin nyo po lahat, ano po, ang ating video. Ops, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell, piliin mo yung all kapag meron tayong mga bagong video ay agad-agad kang manonotify. Ikaw yung unang-unang makakapanood nito. Okay, so yun lang mga ka-tutorial. Maraming salamat ulit. Panoorin nyo hanggang huli. Nandoon yung ating simula ng shoutout. Ayan mga ka-tutorial, isang mapagpalang araw ulit. Meron tayo ditong kundura. Ito yung nagawa namin nung nakaraang mag-isang linggo na siguro, no po. Ngayon, tumawag yung ating customer na hindi daw lumamig, ano po. So pagtawag nila kahapon at in-schedule nga po natin ngayong araw. So pagdating ko po, umaandar si refrigerator at maayos na ulit. So ano po yung i-discuss natin dito, makukuha natin ng magandang tips or experience sa mga bago nating technician kung kapag kami nakuha tayong ganitong trouble, ano po. So kanina, sabi nung customer natin kanina, umandar na daw ulit at maayos na. Pagdating ko kanina ay maganda na ulit yung yelo niya nung pinaandar daw po nila kagabi. So siyempre mag-iisip tayo, tama-tama naman kaninang pagdating ko pa lang ay umaandar po ang ating refrigerator, pero segundo lang napansin ko yung ating compressor na nanginig. So sabi ko, ito siguro yon, no po. Nanginig po siya ng mga 3 beses, saka ko hinugot dito sa pagkakasaksak dahil alam natin na hindi na siya umaandar, nanginginig na lang siya. Ngayon, habang inoobserbahan natin kung tinesting ko yung ating karga, maayos naman kasi 'di ba? Sa mga technician, ito yung mamaya i-discuss natin. Dito muna tayo. So ngayon, habang nag-o-observe po ako, maayos nung umandar ulit ang ating compressor, maayos siya. Maganda ang kanyang bigay, hanggang sa tinisting ko po yung ating pressure. Kasi posibleng nung panginginig niya, ang naisip ko agad ay baka nag-overcharge. Nag-overcharge tayo. Pero pumasok din agad sa isip natin na hindi siya po pwedeng mag-overcharge kasi doon sa in-can ng R600, isang kargahan talaga yon. May matira doon konti. Konting-konti. So, hindi nga naubos yung may natira nga po akong konti doon sa in-can ng R600, yung 190, 90 grams yata. Ito, kukunin ko lang ha. Ayan, Ito yon. So, hindi tayo pwedeng mag-overcharge. Kasi hanggat hindi nauubos ito or hanggang hindi tayo nagdadagdag, yun yung overcharge. So, yun yung possible, yun yung naisip ko agad. Bakit siya nanginginig? Ngayon, nung pagpaandar ko nga, balik tayo, nung pagpaandar ko sa kanya ulit, umandar po yung ating, yung ating compressor, maganda po yung bigay. At naisip ko na, na testingin yung power supply. Ayan, testingin yung power supply. So dito nga po sa power source nila nakakuha ako ng 217 nung unang andar, Pero ngayon nung habang tinututukan ko po siya ng tester, umaabot po siya, nagda-drop po siya hanggang 207. Oh no. So yun yung ating sa mga bago nating technician, unang-una, wag nating kaligtaan talaga na mag-testing ng ating power supply, power source, kung ilan yung lumalabas na voltahe dito. So 207 kapag ganito, narinig nyo, mayroong karaoke. Nung gumana ang karaoke, nasa 207 volts lang, Nung patayang kanina, nasa 220, which is ang ating compressor ay 230 volts
40 to 150 Hz. So, dapat yan yung ma-supply sa ating compressor. Ayun, so kaya po siya nanginginig ang compressor natin na to dahil low voltage, no, yung pumapasok sa ating voltahe. Dahil ayos naman lahat yung ating karga, tinisting ko na, at ayos naman lahat. So, yun lang po yung napansin ko kanina, na bumababa, nagda-drop po talaga yung kanilang power supply dito sa lugar na ito. So, ngayon, ang suggestion po natin sa ating customer, since na under observation pa rin talaga habang inoobserbahan po natin, ay lalo na pagka bandang hapon, talaga pong sobrang baba ng kuryente dito, umaabot po ng 190, ito sa amin. So, ang sabi ko po doon sa ating customer, ay kapag ka nakaramdam sila ng ganon, since nawala silang pan-testing ng ng power natin, buti sana kung may tester sila, o di kaya malapit sana ako, ay agad-agad nating makikita kung ano po yung voltahe nila, pero sigurado po ako na nagda-drop po yung voltage dito, So, isang suggestion na lang sa ating customer na pagdating ng mga alas 9 ng gabi, kasi sa hapon daw po, hapon na nung isang araw siguro, napansin nila na namatay, ay yun, may napansin nga silang nanginginig, naglumalagatik daw dito. So yun po yung panginginig ng compressor. Na kapag ka mababa masyado ang voltahe bandang hapon, ay patayin ang ating ang refrigerator. Okay, tapos niyan pagka bandang alas 9 medyo tataas na po ulit ang voltahe, ay ibalik ibalik yung pagkakasaksak, kasi kita naman natin magdamag lang kagabi, anong oras, alas 7 ng gabi nila pinaandar, baliktad po ng ating ayan yung yelo niya, talaga naman, hanggang ngayon doon, pinatay ko na yan, mga siguro mga 10 minutes na, kulang-kulang 10 minutes na siguro na pinatay ko, dahil i-arrange na nga natin, ibabalik na po natin, ano po yung makukuha nating tip dito sa sa trouble na ito, mga bagong technician natin, wag nating kalimutan din na mag-check ng voltahe, wag po agad tayong magdesisyon na lalo na ito ay inverter, so ayan, yun yung driver board niya, ito yung electronics board niya, at yung ating compressor, di ba, merong na iisipin agad natin, baka sira ang compressor, So, kailangan nating obserbahan ang lahat ng pwede nating obserbahan bago po tayo magdesisyon, kasi napakamahal ng compressor at saka ng inverter, yung mga ganitong set, kasi set po to pagka pinalitan, So, yun, bago tayo magdesisyon na compressor or kailangan muna natin ng medyo mahaba-habang obserbasyon, Ngayon, kapag talagang maganda ang ating power supply at ganun pa rin po yung problema, saka po tayo pumunta sa second step, sa pangalawang step, na maaaring mag-focus tayo doon nga, maaaring ang may problema ang driver board, dahil nga electronics to, or ang compressor natin, Ngayon, naobserbahan ko halos mga 30 minutes na pinaandar ko siya, wala pong problema, ayos po siya, at base sa ating customer nga, mula kagabi, ay pinaandar nila ng alas 7 hanggang ngayon. Pagdating ko kanina, nanginig po siya. Mabuti nga pagdating ko ay nakita agad natin, nagpakita po yung problema, At kung hindi, so blanco pa rin tayo hanggang ngayon, Ang mangyayari niyan ay talagang babantayan natin para lang lumabas yung problema na yon. Okay, so yun lang mga ka-tutorial natin. Sana nakatulong ang video ito, At kung nakatulong sa inyo, paki-subscribe na lang, at wag na rin nating kalimutang i-share sa ating mga wall ang video ito para makatulong dun sa mga bago nating technicians, o kahit na sa mga dating technician na hindi pa po na-encounter ang ganitong trouble. Okay, so yun lang mga ka-tutorial. Maraming salamat and God bless po. Okay, shout out kay Edmond Tech Vlog. Yan, mega shout out sa iyo, Brad, ka-technician, ka-tutorial natin, At mega shout out din po kay Elmo Francisco. Maraming salamat, sir, sa sa comment, sa napakagandang comment ninyo. Kaya po shout out ko, kaya hinighlight ko. Kay shout out din po kay Easy Service Tech. Yon, bro, maraming salamat sa iyo, ha. Shout out sa iyo. Sa mga susunod, sa mga gustong magpa-shout out, yun lang, comment
mag-comment lang po kayo sa baba ng video ito. Iiwan nyo ang lugar para kumpleto ang ating shoutout. Okay, yun lang po. God bless.